Oo, kaya nga dapat mabilis lang ang ano. 800 and ano lang tayo? Dala eh. Ano mo tubod na rin? Wala nalaga siya ano mo? Anong arang sa ibaran na ba? Hinilaran? Wala mga ko to. Picturean na sila to sulod. Video. Wala nalaga siya ano mo? Anong arang sa ibaran na ba? Hinilaran? Wala mga ko to. Picturean na sila to sulod. Video. Ay, thank you Lord. Napicturean ka, post ka. Video na lang. Napicturean na? Ayan pa, isa pa daw. Ako may girl. Post tayo dito. So this is where the locals get fresh water because it's so difficult to get water in these areas. They're surrounded with bye-bye cave. Yung cellphone mo. Don't worry. Starfish! Starfish! There's brown, there are like black dots, yellow, orange. Yeah. Ma'am. Kaya,